Hey, what's up guys? For today's video, gagawa po tayo ng ating swab test and flight sa aeroplano. So, ayan guys, ngayon ayan po si Kuya Russell, ayan po si Manolo. Sila po yung mga kasama ko sa swab test. Nandito po sa swab test. Thank you nga pala sa mga nag-message sa akin, si nanay, si Macho, si TL Ayik, si Carl Jasper, parang Jasper ko. Tapos, ayan po yung result ng aking swab test. Negative. Then, pumunta na ako kay nanay para magpaalam na hindi siya naiyak. Ingat lang daw ako. Mahal na mahal niya daw ako. Tapos, eto na yung huling picture namin ng asawa ko tsaka ng anak ko. Dahil nag-aantay namin ng oras para sa aking flight papuntang eroplano. Sila yung mag-aatid sa akin. Iyak na ako. Sorry guys. So ayan guys, di na ako nakapag-video dahil nakaiyakan na kami. Kaya picture na lang. Tapos, ayan, mga picture moments namin. Tapos, sorry guys, iyak talaga ako. Ayan yung mga picture namin. Nitong nagdaang araw, nag-iyakan na kami ng asawa ko. Ayan, tapos pinaliwanagan namin yung anak namin na magtatrabaho lang si daddy. Pagdating ni daddy sa malayo, bibili na lang tayong laruan yung malaki. Oo daw, buti na lang hindi umiyak. Parang nakita ko malungkot yung anak ko. So ayan guys, nandito na po ako sa airport. Ayan po yung niniakino. Tapos ito po yung mga kasama ko. Sa ilang saglit na lang po, lilipad na kami papuntang Bahrain, stay over kami doon, tapos ng 8 hours, tapos lilipad naman kami ng Riyadh para papuntang Bahrain to Riyadh. So ayun na nga guys, nandito na kami sa airport. Ngayon po, magpapatimbang na kami ng aming maleta, magpapa-extray na kami ng aming maleta. Tapos, sa ilang oras na makakasakay na kami ng aeroplano papuntang Bahrain. So, ihin muna tayo guys. So, saan yung CR dito? Ayun, CR, nakita na natin. So, ang ganda-ganda rito guys. Teka, punta tayo dito sa rooftop. Ayan, buksan natin ito. Tingnan natin na bubuksan. Oh no, nakasarado siya. So, hindi natin kayang buksan. Kaya, tara. So, yun guys, tapos na ako umihi. Pa-plate na tayo. So, yun tayo natin. Hey, what's up guys? Nandito na ako ngayon sa aeroplano. So, ito po yung banyo nila. Makikita niyo po yung tubig. Kapag pinasya siya, hangin lang po yung nagpa-flush sa kanya. Ewan ko kung saan dumadaloy dyan. Gara. Taong bundok lang. Ngayon lang ako nakakita ng inodorong hangin yung nagpa-flush yung tubig. So ayan guys, nandito tayo sa aeroplano. Dahil tayo nakita ng mga bago sa paningin natin dahil first time natin umakit ng aeroplano. So ayan, pwede mo siyang lamigan, pwede mo initan, pipindutin mo lang yung pula tsaka yung kulay blue. So ayan guys, paano, hanggang dito na lang po tayo. Salamat po sa mga nag-message sa akin, sa mga paingat na PM nyo sa akin, sa mga good luck sa akin. So ayan guys, habang nasa gitna tayo ng aeroplano, nagdala sila ng ating snack, PapaGod, then lunch natin, then with free movie marathon. Nanonood lang ako. Yan lang ginagawa ko dito. Panood, kain. Yan, nasa impapawid na tayo. Yan yung mga ulap.
Wala kasi tayo sa bintana kaya hindi natin makita yung pinakababa. So, naka-zoom in lang to para makita ko yung ulap. First time ko rin po makakita ng ulap ng walapitan. Kaya, alam yun na, mga taong bundok. Pagpasensyaan nyo na. So, guys, ayan po yung ulap. Napakaganda. So, ayan guys. Thank you nga po pala sa mga nag-keep safe sa akin, sa mga nag-PM sa akin, sa mga nagpayo, kay Sir Bernard, kay Serap, basta sa lahat ng nag-PM sa akin, hindi ko na kayo isa-isahin, ang dami niyo po kasi. So, maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi. Sa asawa ko po, maraming salamat dahil kanilang mo. Kasama yung loob mo, lagi kang magpalakas, huwag kang Hey! So ngayon na guys, hanggang dito na lang yung ating video. Ayun po, salamat po sa mga dahil natupad na po yung aming byenan, PapaGod. At hindi ko po na maging yung reason. Next na yung plastic vibes yung reason. Ayan naman ng Diyos, negative po yung reason. Tapos, ito na sa airplane po tayo ngayon sa banyo po ng airplane. So, maganda na lang guys. Yan kaya kahit yung peace. Hello, Saudi Arabia. Thank you kayo. Hindi mo kalimutan i-like, share, and subscribe. Bye-bye. Magbablog na to. Magbablog ka na rin mga ulo. Ha? Ito, edit ko. Bablog ko to. O, magbati kayo. Yan, mga tamad maglakad. Ang bundok, wala daw sa Pinas dito.